Alam niyo kasi mga kakwela, napakamali nito ni Kuya. Ikaw naman utol Chris Ulo. Ba't naman kasi ganun yung pag-ugali mo? Talagang ginagampanan mo yung pagiging doble cara. Grabe ka talaga utol Chris Ulo. Yan, kaya nang dyan kayo, dyan kayo magaling. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Talagang sulit, ano man ang iyong problema, kapag siya ang napanood ay talagang iyak tawa. Marami nang natulungan, marami pang tutulungan. Iba kanyang dating, sakit sa tiyan, lahat ng kalokohan. Alam mo na, kapag siya na nagpatawa, kapag siya na nagbibigay ng saya, talagang kakaiba. Mawawala ang iyong pagod, hindi ka na mapapakamot. Mapapalitan ng ngiti ang mukha mong nakasimangot. At sa pagtulong talagang maaasahan, kahit ikaw ay nasan, ay di ka hahayaan. Ganyan si Jay Guevara, di ka pababayaan. Paiiyakin, pasasayahin at lagi kang tatawa. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Pagtulong sa kapwa ang laging hangarin at layunin niya. Hindi magbabago at di magsasawa. Pagtulong sa pamilya at matatanda, laging masaya at laging maligaya. Harutan at tawanan, kalimutan ang problema. Alam mo na, wala nang iba, Jay Guevara ang magpapasaya. Kahit anumang pagsubok kang dumating, laging magniningning. Basta sa kapwa laging mabuti ang gagawin. Mga pangarap natin lahat yan tutuparin. Kahit malayo sa pagtulong lahat gagawin. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagbabasaya. Araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya.
Iba ang saya, iba ang ligaya kapag trio kwela ay sama-sama. Di maaalis ang ligaya kapag pumanat na ang trio kwela. Trio kwela, trio kwela, sasakit ang tiyan mo sa kakatawa. Lumbay at lungkot, mawawala kapag sila ang iyong kasama. Trio kwela. Hay nako, stress ka na ba? Tara dito manood at makinig sa kanila. Trio kwela, pag nagsama-sama, matik yan, sasakit ang tiyan, kakatawa. Kaya dapat wag kang malulumbay. Yung araw na malungkot, bibigyan ng kulay. Maging masaya anumang meron na buhay. Nandyan ang trio kwela, may ngiting tagumpay. At mabuti ka nilang hangarin, tumulong at laging magpasaya sa atin. Sa bawat tawa mo, di ka mabibitin. Ngiti kahit na madilaw pa ang iyong ngipin. Walang sawang pagpapasaya, walang sawang pagpapatawa. Huwag ka nang malungkot, panoorin mo lang Trio Kwela, ang laging magpapasaya. Iba ang saya, iba ang ligaya kapag Trio Kwela ay sama-sama. Di maaalis ang ligaya kapag pumanat na ang Trio Kwela. Trio Kwela, Trio Kwela, sasakit ang tiyan mo sa kakatawa. Lumbay at lungkot, mawawala kapag sila ang iyong kasama. Trio Kwela, iba ang saya, iba ang ligaya kapag Trio Kwela ay sama-sama. Di maaalis ang ligaya kapag pumanat na ang Trio Kwela. Trio Kwela, Trio Kwela, sasakit ang tiyan mo sa kakatawa. Lumbay at lungkot, mawawala kapag sila ang iyong kasama. Trio Kwela. Walang humpay na biruan, pagpapasaya lagi pakikipagtulungan. Mababait na mga makukulit, siguradong sasakit ang tiyan mo sa mga katatawanan. Lalo pag sila nagsama-sama, malilimutan na ang problema. Iba ang saya, iba ang ligaya kapag Trio Kwela ay sama-sama. Di maaalis ang ligaya kapag pumanat na ang Trio Kwela. Trio Kwela, Trio Kwela, sasakit ang tiyan mo sa kakatawa. Lumbay at lungkot, mawawala kapag sila ang iyong kasama. So ayun mga kakwela, mga kabiyaya, tapos na tayo sa lahat ng gawain. Maglinis ng bahay, pinggan, ano pa ba? May mga hindi pa nga ako na-videoan doon, no? So yan muna yung vlog natin ngayon sa namamating kayo YouTube channel natin, no? Yan, at mga siguro mga ilang araw na lang yung makakapanood na kayo ng mga food charity ulit. So ganun talaga buhay ng isang vlogger. Hindi palaging may kita ka o may pangtulong ka, no? Talaga kasi ganyan charity vlog. Pero yun nga ang sinasabi ko, talagang mahalin mo lang yung ginagawa mo. So yan, siguro hanggang dito na lang itong vlog namin na to. At magmumukbang pa sana ako, kaso hindi ko na tinunoy gawa ng siyempre masarap kumain ng tuloy-tuloy kaysa yung puro adaldal. Yan, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming mga YouTube channel, Trio Kwela Family. At sa ano ba? Yan, sa nasa description ng kanilang mga link. Naano ko, bigla akong na-distract. Di ko alam kung bakit. So yan, ingat palagi and God bless. Bye-bye. Love you all. Umasa kayo, no? It's a prank. Wala na. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.